And guys, andito kami ngayon sa baba ng bundok, dito sa Paanan, dito sa may tindahan. Ayan, ito yung itsura namin ngayon. Kung gusto niyo pong mapanood, ito, yung buong video. Ayan, so minalian ka na po kami. Kaya, let's go, panoorin na po natin kung saan kami galing. Lang people. Ngayon, umakyat kami dito. Sige. Makatingin. Pagod na po ako. Ayan no. Masyadong matarik yung saan kami galing. Ika ilang cross na yan? Ika 5 daw na cross. Station 5. Anong bundok na to? Bundok. Bundok ng Binalunan. So ayun, parang may bangin po. Sudah. Ayan. Nakapagod pa kay si Lloyd. Kahit may paakyat pa. Nauna na sila Lloyd. So, may nakita akong puno, hindi ko alam kung anong pangalan. Riverine. Yan, may nabuno. May bunga siya. Hindi ko alam kung anong klaseng puno. So, ayun yung kabilang bundok. So ayun. Mount Paldingan daw yung bundok. Sabi ni Ate Girl, yung taga ditong pinuntahan namin, na pinsan ni Maylin. Ayun, ay kubo-kubo. Wala nga lang pa. Lahat ay tubig. So kapagod. Kaya tapos yung isa, Wow, nakatawa bigla. My God! Shit! Ay, baka naglagat ko sa burik kayo. Ayun, so ayun. Taas masyado. Hindi pa kami nakakyan. ito yung daanan ulit. So malayo pa daw, akala ko kalahati na kanina. Hindi man lang po kami umakyat. Siyempre, kasama ulit si Lloyd. Na hindi nagsasalita sa vlog. Nagpapakyat lang. Okay ka na ba, Mga?
andito kami sa Mines View, Rosario View. Ito. Ayan. Ayun yung kabilang bundok. So, pupunta pa kami dyan. So, may pababa ulit bago pa akyat. Pasensya na guys. Bakit yung pagkakasabi ko kasi pagod na ako. Mahal ako ano lang, mga ita lang dito sa taas. Amerikano pala yun. Okay, Pilipino daw. Pero may lahing itik. Charot. Ito rin, rin. Ang buhok niya, ayan diba? Pag lumaki, itim parang itik. Charot. Anong pangalan mo, Ate Girl? Kano mo si Maylin? Yung stepfather mo po. Stepfather ko. Ilang taong ka na? 13. 13? 1, 3, 13 daw. 13 years old daw yung kasama namin. So, hindi pa siya hindi pa pagod. Diba? So, ito pala yung Rosario View. Totoo na Pinalo hindi ng mo pa view. naaabot. Diba? Diba ang ganda pala? Binalunan natin. So, Naglampas. oh shit! Wow. Perfect. Picture na patam. Hindi kami galing sa taas. So, pipicture yung dalawang tukmol. Dalawang kulay-kulay yan. Binalo na. Isang da nga, isa man. Guys. Yeah, kakaisam na nakamasda mo. Ano natubundok pa? So, ito yung daanan ulit. Papunta sa kabilang bundok. Yung pinakamagandang view daw. Patirik. Nakakahaba. Hindi ka gutom. So, ayun. Diba? Natakot bigla ako. Nakahawak ako sa kahoy. Wow, ang luwang pala ng Pangasinan. Oh, diba? Ayan, so parang may nakikita akong gumagalaw dun ng mga tao. Ayan. Ito yung Pangasinan view. Wow! Ito pala yung tinatawag nilang Pangasinan view. Ito siya, oh. Oh, diba? Hindi siya, klaro. Ayan. Pangasinan view. Ito siya, yung Pangasinan view. Ayan. Ito siguro yung buong Pangasinan. Ayan. Luwang. Ayan. Luwang pala. Pinagpintas ka dito. Napudok ba? Napudok na natin. So, ayan po. Pahinga lang po kami kaunti.
ako. Mabit ka makababa. Tumunto ka lang ta. Kapay bandong ko. Nagayaki ka pa. Madamot ng moreno dyan. So ito, laban lang kahit walang tubig. Mga 2 hours na po kaming naglalakad papunta sa taas. Paakyat pala. So ito yung bundok. Ah. Papunta pa kami sa kabila. So ayan yung saan kami galing. Ayan yung pinakatuktok niya. Meron pang mas mataas. Kasi hindi na namin kaya. Baba na. Kasi may mga babae kami kasama. So parang hindi ko ata kaya. Ay, Diyos ko. Mas malayo pa atang pababa. Pababa. Sudan. Ouch. Natulog isa pa. Hindi nakakatakot. Ang ganda. Sunog ako. Yung kontay di baba. Budol fight. Sunog ako. Ha? Kaya ka. Uram ulit tayo dyan. Balik